Okay, sige bro. Your time start now. Okay, bale ang topic, actually si ano yung namili ng topic, si Bro Jason. Inano ko lang, sinakyan ko kasi siyempre para ano, kasi medyo beginner pa siya si Bro Jason, kaya yun. Ang topic na sinuggest niya, papatunayan ko or papatunayan natin na iniutos ng Diyos na gawan siya ng imahe ayon sa kanyang wangis, no? Yun yung ano niya yung kumbaga sa rebulto na naman to, no? Bali, yun nga, papatunayan natin na iniutos gawan ng rebulto si Jesucristo base sa Biblia. Ayun pa yung isang ano niya, isang gusto niya, no, Bible alone. Maganda to, kumbaga Bible lang. Tsaka bihira yung topic na to actually. Tsaka, siya kasi gumawa ng topic eh. Pero sakyan natin yan. So, direct na tayo. Imahe ni Jesucristo. Sa Isaiah 19:19, ganito mababasa natin, no? Ito, babasa tayo, in that day, there shall be an altar of the Lord in the midst of the land of Egypt, and a monument to the Lord thereof. Yan, siguro bago lang to sa pandinig ni Bro Jason eh. Ngayon, yung monument na yon, sa lahat ng dictionary, pag binasa niyo yung definition ng monument, a statue commemorate a famous or notable person. Sa Tagalog, estatwa, kaya nga a statue. No, hindi lang siya basta rebulto. Pag sinabing monument, meron siyang pinagkunan. Yun yung ibig sabihin talaga ng monument, hindi kagaya nung hindi yung basta-basta lang na larawang inanyuan, graven image. Yung ibig sabihin talaga ng monument, pag tinignan mo yan sa mga dictionary, is a memorial. Ito, a statue commemorate to a famous or notable person. Tagalog niyan, estatwa. Nakabasa na ako. Ayan ang ano, yung stand na gusto niyang patunayan ko. Ang mga salin na Bible, the Douay-Rheims, Catholic, siyempre. The Living Bible, Protestante na Bible. Douay-Rheims 1989, American Bible. The Living Translation, ano na naman to, Protestante ulit. New Century Version, Easy to Read Version, New International Version 1984, the Holy Catholic Bible, the Message Bible, Expanded Bible, International Bible, International Standard Version. Kahit ultimo sa mga Spanish Bible, ito babasa tayo ng isang Spanish Bible, Santa Biblia Nueva Version, Enequiel de Habra an altar para el Señor en al corazón mismo de Egipto, so fronte monumento al Señor. Ngayon, para saan yan? Yung purpose niyan, yung monument of the Lord. Kung pagpatuloy mo yan sa 20, it shall be as for a sign. Yan and for a testimony to the Lord of hosts in the land of Egypt, for they shall cry to the Lord, sana ba? Because of the oppressor, and he shall send them a savior and defender to deliver them. Diyan sila iiyak. Pero hindi nila iiyakan yung monument. They shall cry unto the Lord. Sa talatang 21, and the Lord shall be known by the Egypt, and the Egyptians shall know to the Lord in the day, and shall worship Him. Diyan sila sasamba, shall worship Him, letra por letra, with sacrifice and offerings, and they shall make vows to the Lord and perform them to the Lord. True image. Kasi sa talatang 19, ulitin ko nga, in that day they shall be
they shall be an altar and a monument to the Lord thereof. Ayan ang hula ni Propeta Isaias na tinupad nga ni Kristo, kasi sabi nga ni Kristo, di ba? Hindi ako naparito upang ito sa Mateo 17, 19, malinaw yan. Huwag ninyong akalain na parito ako upang ipawalang bisa ang kautusan ng mga propeta na parito ako, hindi upang ipawalang bisa ang mga iyon, kundi upang tuparin. Yan na. Kaya nga, kung pagpatuloy mo hanggang 18, di ba? Mawawala. Ito. Ngunit ni isang tuldok o kudlit man ng kautosan ay di mawawalang bisa hanggat hindi ito natutupad. O sino lang tumupad nito? Catholic Church lang ang may monument to the Lord. O nagulat siguro si bro. Ngayon, ang topic, papatunayan ko daw na ang Diyos mismo nag-utos na gawan siya ng imahe o rebulto sa kanyang sarili. Ano ba si Kristo? Bubusahin natin. Kasi sabi niya, ang Diyos, ang isang argument dyan, ang Diyos walang imahe. O, sa New Testament, tignan natin dito sa New Testament, nagkaroon na ng imahe ang Diyos na di nakikita. Yun nga si Kristo. Diyos, Colosas 1:15. Ito, babasahin natin. Si Kristo ang larawan ng Diyos na di nakikita, the image of the invisible God. Kaya nga yung Lord doon, si Kristo nga yun, dahil wala naman kaming ibang tinuturong Lord, wala naman ibang Lord sa New Testament kung di si Kristo. 2 Corinto 4:6. Kaya bro, itong kalabang ko sana kasi alam nagsasaliksik pa to sana bumalik siya sa Katoliko. Kasi kung ito lang yung isa sa point kasi yung iba kaya lang naman natitiwalag sa Catholic Church kasi nga itong mga monument of the Lord, kahit monument of the saint, kaya kong patunayan yan. Isa sa mga dahilan kung bakit sila natitiwalag. Totoo naman yan. Nakasulat naman talaga yan. No? May mga maglilitawang mga anti-Kristo. Galing sila sa atin. Lumabas sila sa atin. No? Iyan yung mga naninira sa Roman Catholic Church. Kasi sasabihin nila, Diyos-Diyosan, ganyan-ganyan, niluluhuran. Ito, napatunayan ko dito. Hindi to debatable para sa akin Totoo lang. Yun na natin. Pabigatin natin, bro Jason, makinig ka. Papabigatin ko yung stand ko. Bible commentary. Ito ng Isaiah 19:19. Pero ito, letra por letra na to. Tutusin, wala na akong ganong kailangan pang ipaliwanag dito kasi letra por letra naman mababasa. Monument to the Lord thereof. Pag binasa mo yan sa Bible commentary, but we must allow with the fathers and Jews in the day of St. Jerome that this prediction regard the Messiah. Sino bang Messiah? Diba? Si Kristo lang naman. When altar might be lawfully erected in every nation. Kaya nga, yung ito lawfully erected in every nation, sa New Testament, inutos ni Kristo palaganapin ng kanyang iglesia sa lahat ng dako ng mundo. Gawin yung alagad ko ang lahat ng mga bansa. Kung ituloy mo yan, monument. The cross is set up wherever Christ is adored. Malinaw yan. The Egyptians shall embrace Christianity. Una sa lahat, yung mga yung mga Israel, kung saan nagmula yung Christianity, kaya ang sabi, di ba, magsisimulang ipalaganap sa Jerusalem sa Acts 1:8, di ba? Sila, yung mga Israelitang lumabas sa Ehipto, sila yung unang yumakap
sa Christianity. Dun sa Kristong pinako sa krus. Malinaw yan, Brad Jason, kaya magkatoliko ka na, Brad Jason. Kasi malinaw yung stand ko dito eh. Pag ako nag-stand, letra por letra. Kaya nga ang pangalan ng aking page, letra por letra, Facebook page. Kasi nga, ang kalaban natin, mga Bible alone. Actually, hindi naman kami nakabase on letra por letra. Yun lang yung trip ko kasi nga, hindi naman ang rule, Time. nyo. Time. Okay. Yan naman. So, dito po nagtatapos ang first presentation po ng ating affirmative ng RCC na si John Paulo. At sa hindi pagtatagal, dadako po tayo sa tanungan, cross-examination for 15 minutes. Brother Jason ng SDA, are you ready, bro? Sige, ready na ako. Okay, your time start now. 15 minutes bro Clarification Yes, lang. Kanina may binasa ka bang dictionary? Bro, ano lang to, mga basic dictionary. Kahit saan mo naman ng dictionary, monument, statue, commemorate a famous or notable person. Sa Tagalog, estatwa. Basahin mo sa English, Tagalog yan, estatwa. Statue. Yun bro, yung sagot ko. Kaya, yung monument, kaya yung monument to the Lord, ano yan, imahe. Kasi nga, sa original Hebrew manuscript, na i-translate yan as masebo. Yung masebo na yun, ilang beses yan isinalin ng King James Bible as an image. Next question. Okay na. Yan lang ang tanong ko. Sa pagbabasa mo ba ng dictionary, kapatid, statue lang ba ang nabasa mo or merong pang ibang mga kahulugan? Iyan yung pangunahin bro. Kaya nga si Rizal bro, yung monumento ni Rizal, larawang inanyon yun. Monumento ni Rizal. Ang ibig sabihin bro ng monumento, ang kaibahan niyan sa ibang graven image, yung iba kasing graven image, basta ka na lang gumawa dyan ng graven image na walang notable person na pinagkopyahan. Yung monumento, hindi ka pwedeng gumawa ng basta rebulto dyan. Ang purpose niyan, commemorate a famous or notable person. Sa Tagalog, estatwa. Kaya nga sa CCC namin bro, Next question. sige. Next question. Ito tanong. Sabi mo kasi kanina, statue. So, babasahin ko. Moderator's time. Bro Jason, pwede medyo pakilakas ng boses bro para marinig ng mga viewers. Sige. Kapatid, naniniwala ka ba na ang monument, hindi lang isa ang kahulugan ng monument? Oo bro, mayroon mga salita sa English, Tagalog, Bisaya, kahit anong salita. Meron talagang may mga diyan na hindi ganun eksaktong magkakahulugan. 'Di ba? Hindi naman lahat 'yun eh. Pero itong binasa ko, ito ang pangunahing sa lahat ng dictionary, bro. Ito yung pangunahing definition, monument, statue. Kaya nga bro, yung monumento ni Rizal, rebulto. Lahat naman bro kahit dito sa 'di ba, mga monumento, rebulto. At Next saka question. Sige. Moderator, ulitin ko ang tanong. Naniniwala ba siya na ang monument, maliban sa statue, mayroon pang ibang kahulugan? Okay, moderator's time. Okay. Mr. Jason no ng negative. Kung tayo po magtatanong kung categorical po 'yan, paki-include po para alam din po ng sige. sasagot. Okay po. Kapatid, ito ay categorical. Ikaw ba ay naniniwala na ang kahulugan ng monument ay hindi lang statue, oo o hindi? Oo nga bro, yes. Yes na yes yan. Ang hindi mo lang kayang tutulan, iyan ang pangunahing meaning
ng monumento. No? I-statue Sige, commemorate. next question. Sige na bro. Ano na, sagot Sige, ko naman sige. na yan. So, sabi mo kanina, oo, na mayroon pang ibang kahulugan. So, sa paggamit ba ng sentence, lahat ba ng monument ay nakabase lang sa statue? Oo o hindi? Yes bro, kasi ito bro. Kaya nga kung babasahin mo yan sa dictionary, a statue commemorate to a famous or notable person. 'Di ba? Kaya ang si Kristo, notable person yan. Pwedeng sabihin hindi, Kristiyano tayo dito, Brad. At hindi lang yung monumento sa original Hebrew manuscript, yung masebo term, isa sa definition niyan, image. Yung King James Bible na paborito nyo gamitin, yung masebo, ilang beses yan translate sa image. Ito, bibigyan kita ng mga talata, bro. Next question. Okay na. Okay. Next question. Sige. Tanong. Bago ako magtanong kapatid, no, babasahin ko muna, no? Sige, Monument, hirapan mo. a building, statue, or etc. Oh. Ang tanong, ang building ba ay statue ba yan? Ay, bro, yes. Ang ibig sabihin ng building, gawang kamay, gawa, build, gawa. A building, tapos yung kasunod pa na sinabi mo, statue. Kaya yung binasa mo na yan, bro, yan, pabor sa akin yan, bro, tanggap na tanggap ko yan, eh. Hirapan, yung mahirap, bro, huwag kang kahit nilatag o hindi nilatag, itanong mo, sige. Kahit ano yan, Sige. sagutin natin yan. Sige. Next question. Ayan, panda bro, ano yan, ang statue ba, ang tanong ko kanina. Ilan na ba ang time moderator? Sige bro, tanong. Hirapan mo. Sige, mahaba pa bro. May 15 minutes ka eh. Continuous lang. Kahit ano bro, kahit ano. Sayang. Kapatid, kung mabasa ko kapatid na ang statue at saka building magkaiba ng kahulugan, aaminin mo na wala pala tong showdown. Ito pala ay walang showdown. Sige bro. So, okay lang? Sige. Hindi bro. Ulitin ko. Sige, tanong lang. Sige, tanong na ako. Sige. So kapatid, meron akong tanong. Ito bang statue at saka building, magkapariha ba ito ng kahulugan o iba-iba ang mga bagay na pinagtutuunan nito? Sagot. Yung building bro, in general term yan. Maraming building yan. Ibig sabihin naman na build, di ba? Paggawa. Kaya nga, yung statue, building din yan. Lalo yung malalaking statue. Hindi lang naman lahat ng, maraming ibig sabihin kasi in general term yung building. Ang hindi mo lang kain tutulan bro, yung binasa ko dito sa Biblia ngayon. Letra por letra. Monument of the Lord thereof. Nakasulat na yan, bro. Ang doktrina nyo, Sige, pag nakasulat, hindi nakasulat. Hirapan mo pa, bro. Next question. Next question. Kasi nag-a-add home ka na. Sige. Ay, bro. Sabi mo kanina, pariha lang ang statue at saka building kasi ginawa ng kamay, no? So, ibig sabihin, magkapariha ang statue ng shape at saka statue ng, magkapariha ba ng shape ang building at saka statue? Magkaiba, bro. Kaya nga sabi ko nga sa'yo, bro, yung building, in general term yan. Kahit ano pwede mong ikapit dyan, bro, sa building. Yung, ito bahay ko, building din to. Ang ibig sabihin lang yan, build, paggawa. Yun lang naman yan, bro, pag tinita mo sa dictionary. Kaya in general term yan. No? Next question, bro. Sige. Yang statue, no? Sabi mo, pareha lang sa building. So, yung statue ba ni Jesus Christ, matawag ba yan na building?
Oh bro, gawang kamay yan eh. Build yan eh. Lalim malalaking statue. Gawa ng tao yan bro. Pwede mo yung mga monumento ni Maria, building, statue. Ito nga, ikaw na nga mismo bro yung bumasa eh. Oh, 'di ba? Comparison yung building tsaka statue. Diyan sa binasa mo. Yan, napatunayan ko bro. Sige Sige, bro, next nga tanong. question. Ako'y natatawa. Sige. Saan ka makakabasa na sa dictionary na ang statue Mhm. ay pinangalanan ng building? Diyan sa binasa mo bro. A building or statue. 'Di ba? Comparison sila diyan mismo sa binasa mo. Yung ano ba? Ang tanong Ang ko bakit? kapatid, ang tanong ko saan ka makababasa na sa dictionary na ang statue, ang definitionan ay building? Bro, hindi nga yan definition. Yung building in general term, pagbibuild, paggagawa. Ngayon bro, yung tao lang din naman yung gumawa ng statue, building din yan. Kaya nga ayon sa binasa mo bro kanina, ikaw nagbasa kanina ng dictionary, gusto mo bro, basahin mo ulit. A building or statue, may comparison sila. Diba bro? Statue, wala rawang inan yan. Sige, tanong bro. Next question. Sige. Next question. Yung ano ba? Sige. Actually, hindi kasi ako nag-iipit. Nangitis learning kasi ang ginagawa ko. So, Salamat. Kapatid, ang statue ba dito sabi dito sa kuan, no? Bago ako magtanong dito sa dictionary, a figure usually of a person or animal that made from stone, metal, etc. No? So, sabi mo kanina na magkapariha ang building at saka statue. Itong statue po, no, bago ako magtanong ha, itong statue po ay doon nakatulad sa mga tao, sa mga hayop. Ito bang building na to doon nakatuon sa hayop at saka sa tao? Okay bro, sagot. Hindi nga bro. Kasi in general term, yung building, pagbibuild, paggagawa. Basahin mo yung pagbibuild. Kaya nga bro, nakasulat dyan. Ang iba lang dyan bro, ang monument, hindi yan basta-basta rebulto gumawa ka lang maghulma ka ng kahit ano dyan. Ang ibig sabihin ng monument, a statue commemorate a famous or notable person. Kaya nga iyan pinagawa kay Kristo kasi si Kristo notable person, kaya nga Kristiyano tayo eh. At ito yung mga diyan bro, mga Bible version, the Douay Rhymes, Living Bible, Douay Rhymes 1989, New Living, New Century Version at Easy to Read Version, New International Version. Marami pa bro. Next question. Next question. Sige, itong tanong ko. Sabi mo kanina, ang building at saka statue ay pariha. So, saan ka makakakita na ang mga tao pumapasok doon sa loob ng statue kasi magkapariha lang pala ito sa building? Malakas ba yung boses ko? Bro. Pakilakas lang konti, bro, Jason. Sige, lakas-lakasan ko. Sige, ulitin ko. Sabi mo kanina na building at saka statue ay magkapariha. No? Ang tanong, kung magkapariha ito, saan ka nakakakita na mga tao pumapasok sa loob ng statue gaya ng mga tao na pumapasok sa building?
Next question. Next question. Yun. Next question. Moderator, Yes, ilan na ba ang objection. time? Last 2 minutes. Last 2 minutes. Last 2 minutes. Sige, sige. So, mahilig ka naman sa letra por letra, no? Tama Bro. ba? Kapalit ako. Sige. Para sa inyo yan. Ang paksa kasi natin, kapatid, no? Patutunayan ko na nagsabi ang Diyos na gawan. Ibig sabihin ng gawan, may inutusan siya. No? Saan mababasa na mayroon siyang inutusan na gawan siya ng ribulto? Yan. Very good question, no? Sa binasa ko nga sa'yo kanina, bro, Isaiah 19:19, in that day, there shall be an altar of the Lord in the midst of the land of Egypt and a monument to the Lord thereof. Hindi naman siya mismo yung gumawa niyan. Inutos niya lang yan, monument, gawa ng tao yan, bro. To the Lord thereof. Wala naman tayong ibang tinuturong Lord, Panginoon, sa New Testament kundi si Kristo. At parehas naman tayo sigurong Trinity kasi SDA ka, Trinity, no? Sa New Testament, yung Diyos na nagkatawan tao. Pwede ba mag-object, moderator? Next question. Next question. Nag-object ako kanina. Pwede ba mag-object? Okay, okay. May 1 minute ka pa. Yes, bro. Cut the time. Ang tanong ko kasi letra por letra. No? Kasi mahilig kasi siyang letra por letra. Oo. Saan mababasa kasi na inutos? No? Sabi kasi ang nakita lang dyan is meron siyang altar. No? Meron siyang altar. Pero saan mababasa dyan sa mismong talata na yan na nagsasabi ang Diyos mismo na gawan niyo ako ng ribulto? Okay, moderator's time. Bro, Gianpaolo, ang hinahanap niya ay letra por letra base dun sa statement niya. Ito nga, bro, letra por letra to, bro, hindi to diwa eh. Babasahin ko sa'yo, bro, in that day there shall be an altar of the Lord in the Lord in the midst of the land of Egypt, and a monument to the Lord thereof. Si Kristo mismo tumupad niyan kasi sa New Testament, sabi ni Kristo sa Mateo 7, sa Mateo 5:17 hanggang 19, hindi ako naparito upang ipawalang bisa ang kautosan ng mga propeta. Naparito ako upang tuparin ang mga yun. Si Propeta Isaiah. Time. Okay. Okay, time na mga bro. Okay, so ayan, dito po nagtatapos ang first presentation ng ating affirmative na si Gianpaolo ng RCC at ang cross-examination ng ating negative side na si Brad Joel ng SDA. Ngayon naman po ay dadako tayo sa unang presentation ng ating negative side ng SDA na si Brother Joel. Bro Joel, are you ready, bro? Jason, kapatid. Okay. Jason. Your time, Jason. Yes, Jason. Oo. Your time start now, bro. May 10 minutes ka, bro. Okay. Sige. Magandang umaga sa ating lahat, sa ating ka-discussion ngayon or ka-debate, no? So maganda yung kanyang mga pahayag. So meron lang akong mga tanong kanina, no? Ang tanong ko kasi, ang statue ba ay magkapariha sa building? Sabi niya, oo, magkapariha, no? At saka, meron akong babasahin na sabi dito, statue, a figure usually of a person or animal that is made from stone, metal, etc. So sabi niya, magkapariha. Babasahin ko ang, definition ng building. Kung magkapariha ba sila ng definition? Kasi sabi niya, magkapariha. Ibig sabihin, magkapariha ang kanilang meaning. Babasahin ko. A structure such as a house, hospital, school,
ito pala ang building. Saan pala ang statue dito kung magkapariha? Yan ang tinatanong ko kanina. At sabi niya na ang monument ay magpariha yan sa ribulto. Babasahin ko ang aking Biblia, kapatid, no? Na ang monument, no, hindi lang yan siya ginagamit sa estado, no, nga salita. Ang monument, ginagamit ang salitang monument, no, sa pagko-construct na kung saan ano ang sasabihin niya, building. Oh. Iba-iba kasi ang meaning ng monument, no? Sabi dito, building, statue, etc. that honors a person or event. No, itong kapatid natin na doon siya nakafocus lang sa statue. Itong building na to, hindi niya pinagkuna ng pansin. No, kasi nga ang building daw at saka statue ay magkapareha. So babasahin ko ang aking Biblia dito sa Isaiah 19:19. No, sabi dito sa English version, in that day shall there be an altar to the Lord in the midst of the land of Egypt. No, kasi litra po litra itong katunggali natin. No, sabi niya, merong makikita. Ang sabi lang dito, kapatid, wala tayong makikita dito na inutos. Ang andito lang, in that day shall there be an altar. No? Hindi inutos, no? Sabi pa nga dito, in the midst of the land of Egypt, and a pillar at the border. Therefore, to the Lord. No, ang sa Biblia ko po, hindi yan mga estatu. Sabi dito, haligi po ang nandito sa aking Biblia. No, kaya nga mga kapatid, tinatanong ko siya kung ang estatu ba at saka building ay magkapareha. No? Sabi dito sa aking Biblia, hindi rebulto ang nakasaad dito or hindi larawang inanyuan, kundi at isang haligi na sa hangganan niyaon sa Panginoon. No, wala po tayong makikita dito na kahit sinabi diyan na monument, no, marami kasing meaning ng monument. No, marami kasing meaning ng monument, no? Depende lang sa paggamit. No, kaya nga kapatid, hindi lang tayo bumabase diyan sa isang Biblia. No, alam ko na ikaw po ay nagsisiyasat kung ano ang mga ginagamit mo Biblia. Hindi po ako nakapag-aral ng Greek or kuan, pero sinishare ko naman na alam ko ang mga pagkakaiba or paano gamitin ang salita. No? So, magsisimula na ako sa aking stand. No? Ang ating kapatid ay papatunayan niya na nag-utos ang Diyos na gawan siya ng libulto ayon sa kanyang sarili. Kumbaga, ang Diyos pala ay naging taliwas sa kanyang sinasabi. Basahin natin sa Isaiah 46 kung meron kayong mga Bible dyan. No? Isaiah 46 verse 5. Basahin natin. Kanino ninyo ako itutulad at ipaparis at iwawangis ako upang kami ay magkagaya? That is question mark. No? Ang tanong ng Panginoon, saan daw natin siya iwawangis? Tinatanong ka, kapatid. Tinatanong ako kung saan ba natin iwawangis ang Panginoon. Ibig sabihin, ihalin tulad ang Panginoon. No, that is patanong. No? Verse sabi dito na saan ba natin iwawangis ang Panginoon? Ibig sabihin, nagtatanong siya kung ano ang mga bagay na mapariha sa kanyang muka. No? Sabi pa nga dyan sa John 1:18 na kung saan wala pang nakakita sa Ama maliban sa Anak. No? Sabi dito na sila ay nagawa ng ribulto kasi inutusan sila. Mismo sa kanyang talata, wala kang mababasa, litra por litra nag-utos ang Diyos doon ng larawan. No? Sabi pa nga doon, there shall. Meron lang. No? Meron lang.
No? Babasahin ko ang talatang Salmo, no? Ngunit ang aming Diyos ay nasa langit. Hindi siya daan sa bubong. No, babasahin natin sa Salmo. No, kasi nga ang mga tao, sorry sa aking salita kapatid, ito po ay expression, no? Ganun bro. Magbabati din tayo mamaya. This is discussion kasi. Yung sabi dito sa Salmo 115 verse 2 hanggang 3. Bakit sasabihin ng mga bansa, saan nandun ngayon ang kanilang Diyos? O, sinasabi kasi ng ibang mga bansa na andun ang kanilang Diyos. Nang meron kasi akong natanong niyan, no? This is the real experience na kung saan ang pari nagsasabi na hindi mo ba nakita ang Diyos? Sabi ng isang kwan, hindi ko nakita. Ano yan? No, sabi ng pari. No, sabi dito, verse 3, no, hindi ko sinasaraan ang Katolik kapatid. Yan ang totoo. No, sinabi ng pare nun. Ngunit, ang aming Diyos ay nasa mga langit. Kanyang ginawa ang kanyang ibigin. Ang ating Diyos pala kapatid ay andyan sa langit. Hindi dito sa lupa. No? Hindi kahit saan. Ang Diyos ang natin Last 2 minutes. Wala, ang dali nyo pala. No? Meron akong babasahin, no? Na sabi dito sa Gawa, no? Gawa chapter 17. No, sabi kasi ng kapatid natin na meron, no? Sabi ng Biblia. Gawa chapter 17 verse 59. Yamang tayo nga'y lahi ng Diyos ay hindi marapat nating isipin na ang pagka-Diyos ay katulad ng ginto. No? Malinaw sa talata na hindi igaya katulad ang Diyos na ginto o ng pilak o ng bato. Bakit ngayon kapatid meron ng bato? No? Na inukit sa kabihasnan at katalinuhan ng tao. No, ito po ay sinasabi dito na kung ano ang iniisip ng tao na sabi niya, ay, pwede kong gayahin ang Diyos. No, pwede kong iukit ang Diyos sa mga bato. No, sabi dito, huwag nating isipin na ang pagka-Diyos ay katulad ng mga bato. Bakit sa ngayon kapatid, meron na tayong iniisip natin na ito ang Diyos, pero diyan natin inukit sa mga bato. Ano? Ilan ang minutes ko, moderator? No? At saka kapatid, yung ginawa yung ano yan, mga rebulto, kung kahit tatanungin kita, hindi yan tunay na Diyos. Ibig sabihin ng hindi tunay na Diyos, ito ay... Okay. Time. Sige. Time. Oh, okay, nakamute pala ako no kanina nagtanong ng oras. Pero nagbibigay ako ng warning mga bro, last 2 minutes, yun yung binibigay kong warning para aware din kayo. Okay. So dito na po nagtatapos ang first presentation ng ating negative side at ako naman po tayo sa cross-examination ng ating affirmative. Bro John Paulo na RCC, are you ready bro? Oh, ready na bro. Okay, Ready na. 15 minutes cross-examination. Your time start now. Oh, so unang tanong bro, itong binasa ko sa'yo bro na mga letra por letra na ang nakasulat dito bro, letra por letra, and a monument to the Lord thereof. Tututulan mo to, tanggapin mo. Ang talata po ay tatanggapin. Yes or no bro? Tatanggapin mo. Ang talata ay tatanggapin mo. So sa makatuwid bro, tanggap mo na meron talagang monumento ng Lord. Meron. Yes or no? Yes, merong monumento pero hindi rebulto. So bro, yung monumento ba ni Rizal bro, rebulto ba yun bro? Yes or no?
Yun ay rebulto po, pero hindi po tayo nakabase kay Jose Rizal. Salamat. So, sunod na tanong bro, dahil hindi lahat, no? Sa original Hebrew manuscript, diyan sa Bible mo, yung pillar, ano sa Hebrew yan na inaisalin? Sa original tayo. Hindi po kasi ako nag-aaral ng Hebrew, so hindi ko yan sasagutin. Kasi sabi kasi sa Next question na. natin kagabi. Sige. Kasi hindi mo nasagot ng kategorya. So bro, ang ibig sabihin dito sa Hebrew, masebo. Yung masebo, ilang beses isinali niya ng King James Bible as an image. Tanggap mo na ngayon na image to base sa King James Bible. Yes or no? Bago ko yan sagutin, yung Hebrew na sinasabi mo ba, dictionary ba yan or ano yan, nasa Bible? Sige. Sa original Hebrew manuscript, means original, yung pinagkayahan ng mga Bible na English, Tagalog natin ngayon, nakasalin yan as an masebo. Yung masebo, ilang beses yan na i-translate sa image ng King James Bible. Ngayon bro, tanggap mo na ngayon bro, na yung masebo, image, base sa King James Bible. Yes or no? Hindi ko tatanggapin. Sunod na tanong bro, ano yung gamit mong Bible? This is, hindi ko alam kung anong kanto. Meron akong King James Version at saka King James lang meron ako. Ang magandang balita doon kay Chikaina. So, sa makatuwid bro, base dyan sa ginagamit mong Bible, ito pala, image pala to kasi yung masebo na isalin niya na sa image sa Leviticus 26, Exodus 26:1, Exodo 23:24 at marami pang talata bro. Higit 10 to eh. Image pala yan bro, base dyan sa Bible mo. Yes or no? Base sa Bible ko, kung tatanong mo sa Bible ko, hindi image, haligi ang andito. Kaya nga bro, sa original Hebrew manuscript, nakasalin niya na sa masebo. Yung masebo, translate ng King James Bible as an image. Tanggap mo yun bro? Yes or no? Ano ba ang tinatanong mo dito sa dinadala ko o doon sa original manuscript? Kasama bro, kasi kailangan natin bumase sa original para malaman natin kung ano yung totoo. So tanggap mo bro na yung masebo translate ng King James Bible as an image. Yes or no? Dito sa King James ko, wala pong nakakuha dyan na image. Sige na, next question, hindi tayo magkatugma eh. Sabi mo kanina, Diyos-Diyosan yung imahe ng mga Catholic Church. So, sunod na tanong ko bro, pinagbibintangan mo ba bro ang Roman Catholic Church na nagkasala sa pagsambang Diyos-Diyosan? Yes or no? Kapatid, lilinawin ko lang ang pahayag ko kanina. Yes Ang or sabi no? ko, wait lang. Pinaparatang mo kasi ang hindi ko sinabi. No? Kaya lilinawin ko kapatid. Ang sinabi ko kanina, kapag ito ay ginaya ng Diyos, ito ay Diyos. Yan ang sabi ko kanina. Sunod na tanong, meron ba kaming doktrina na simbahang Katoliko na itong mga rebulto namin, Diyos-Diyosan or Diyos mismo yung rebulto namin? Kung meron, pakisabi ng pakilatag ng aklat or kahit anong paragraph. Meron, wala? Kapatid, lilinawin ko ang topic natin, pagtutunayan lang, hindi patutunayan. Objection. Nagtatanong lang ako. Okay. Objection, What is your objection? Nagtatanong ako bro, kung meron ba ang doktrina ng simbahang Katoliko na sabi niya kasi Diyos-Diyosan, na Diyos-Diyosan yung mga imahe namin or Diyos mismo yung imahe namin. Yun lang, kung meron o wala. Yun lang naman bro. Okay, moderator's time.
ang tanong no ay based pa rin sa topic kasi about pa rin sa rebulto. Okay, pakisagot na lang bro ng categorical then explain mo na lang bro. Sige. Ako po ay hindi nagpaparatang, no? Hindi ako, ano yung tanong mo? Sige, pakiulit niya. Ato bro, meron bang doktrina ang simbahang katoliko na yung mismong rebulto namin, Diyos? Yung mismong rebulto bro, meron ba? Kung meron, pakilatag nung doktrina namin. Anong paragraph dito? May CCC dito. Anong paragraph? O kahit anong aklat? Ang sagot ko ay wala akong nakita kasi hindi ako nag-aral sa libro ninyo. So, sunod na tanong. Anong nakita mo sa mga katoliko? Anong act ang ginagawa ng mga katoliko? Bakit mo nasabing sumasamba kami sa Diyos-Diyosan? Yun na lang kasi wala kang aklat o ano eh. Anong nakita mo bro? Sige. Ang nakita ko, no? Sagot ko to ha, makinig ka ng mabuti. Ang sagot ko ay ganito. Nakita ko na Diyos-Diyosan yan kasi ang tunay na Diyos po ay andun sa langit. No? At saka yung andyan sa mga altar ninyo, no, na iniisip ng Jesus Christ, hindi yan tunay. Ibig sabihin ng hindi tunay, gumagay sa Diyos, ibig sabihin, Diyos-Diyosan kasi hindi siya tunay. Yan ang sagot. So, sunod na tanong bro. Kung sabihin ko sa'yo bro, ang Diyos namin na kinikilala is yung Trinity. So, sunod na tanong, yung Trinity ba bro, Diyos-Diyosan? Yes or no? Hindi siya Diyos-Diyosan. So, salamat. So, sunod na tanong bro. Anong klaseng mga Diyos-Diyosan ay, ito na lang bro. Sabi mo, meron ka ba brong mababasa sa Biblia, Diyos-Diyosan, pangalan ni Jesucristo? Kasi yun yung pangalan ng namin eh. Bibulto namin eh. Ang sagot ko ay Meron wala. Kristo ay hindi. Hindi Diyos. Ito tanong ko bro, this is my question. Meron ka bang mababasa sa Biblia, Diyos ang pangalan ni Jesucristo? Meron wala? Wala akong mabasa sa ng pangalan ni Kristo. Pero, yung rebulto ay Diyos-Diyosan yan. Hindi yung pangalan ni Kristo. So, sunod na tanong bro. Kung wala ka palang nabasang Diyos-Diyosan, pangalan ni Jesucristo, sino nagsabi sa'yo na yung mga rebulto namin, Diyos-Diyosan? Ang Biblia po. Ang Biblia. Saan sa Biblia mababasa letra por letra ang simbahang katoliko sumasamba sa Diyos-Diyosan? Letra por letra bro, this is a showdown. Roman Catholic Church sumasamba sa rebultong Diyos-Diyosan. Saan? Kasi sabi mo, Bible eh. Ang sasagutin ko, sabi natin sa ating walang showdown, ang sasagutin ko, andyan sa essence. Okay lang ba? Essence ang sasagutin ko sa'yo? Sige, essence bro. Sige bro. Sige, pagbigyan na natin. Essence. Sige. Actually, ako ay hindi nagpo-point na kung ano ang sekta. No, pinapatunayan lang natin. No? Meron akong babasahin. No? Sa Salmo 155 babasahin ko. Stop lang moderator kasi pwede bang mag-stop moderator sa magbabasa? Ay, hindi bro. Okay, Running time bro. Sige lang. Running time. Sige. Dadalian ko. No, ang sagot ko ay ganito. Nasabi ko na ang tao ay sumasamba sa Diyos-Diyosan kasi mayroon akong babasahin. Ito ay patunay sa Biblia, no? Sabi dito sa Salmo 135 verse 15 hanggang 18. Babasahin ko. Ang mga Diyos sa kanasuran, mga plata o bulawan. Bisaya pala to. Sorry.
No, dito sa Psalms 135, no? 135 verse 15 hanggang 18, no? Papatunayan ko na Diyos-Diyosan ang ginawa na gumagaya sa Diyos. Ang mga Diyos-Diyosan ng mga bansa ay pilak at ginto na gawa ng mga kamay ng mga tao, no? Sila'y may mga bibig ngunit hindi sila nangagsalita. May mga mata ay mayroon sila ngunit hindi sila nangagsalita. Verse 17. Sila may mga tinga ngunit hindi sila nangakarinig at wala mang anumang hinga na sa kanilang mga bibig. Verse 18. Silang nagsisigawa sa kanila ay magiging gaya nila o bawat tumitiwala sa kanila. Balikan natin ang 15. Ang mga Diyos-Diyosan ng mga bansa ay pilak at ginto ng mga ng gawa ng kamay ng mga tao, no? Aba, Ang eta. Diyos-Diyosan po, kaya nasabi ko, Bro. gawa ng kamay. Aba yata. Bro, pabantay nung time, yung pagsagot niya. So, sunod na tanong ko, Okay, bro. moderators time, Yung moderators reboot. time. Mga bro, kapag may concern tayo bro, may moderator tayo, paki-object na lang bro. Sige. Okay lang, bro. Sunod na tanong. Yung rebulto ba, bro, ni Ellen G. White, di ba, bro, gawa ng kamay ng tao yun? Yes or no? Yes or no, bro? Ano ba ang pinatutunayan natin dito? Ang Diyos ba or iba? Bro, objection, moderator. Objection muna. Yes, objection. Ang tanong ko kasi base sa sinabi niya na hindi daw nakakakita gawa ng kamay ng tao, ganon. Yun ang definition ng Diyos. Yung ngayon, ang tanong ko sa kanya, simple lang naman bro eh. Yung imahe ba ni Ellen G. White, gawa ba ng kamay ng tao yun? Yes or no? Okay, moderator. Pwede ba yun ba? Okay, counter objection. Sige. Ang topic kasi namin, no, ito ay tumutukoy doon sa Diyos, no? Kahit ano ang sasabihin ko, ito ay tumutukoy doon sa Diyos na ginagaya. Kaya nga hindi ko sinali ang mga santo kasi hindi ay kasali sa gusto kong mapatunayan. So, ang papatunayan lang ay ang Diyos. Okay, moderators time. Okay, siguro ano na lang natin ilagay na lang natin sa rebuttal section, no, yung mga ganyan ano. Bro Paulo, next question tayo, bro. Hindi niya masasagot yung ganong ano. Sagutin. So, sunod na tanong, bro. Di ba, bro, yung imahe ni Ellen G. White, hindi rin nakakapagsalita yun? Yes or no? Tama. Kagaya ng talatang ginamit mo, hindi nakakapagsalita. Yes, tama. So, sa makatuwid, bro, yung imahe ni Ellen G. White, pwede ko palang ikapit doon kahit wala akong nabasang letra por letra doon sa talatang ginamit mo. Kasi hindi rin siya nakakapagsalita, gawa rin siya ng kamay ng tao, at gawa yata sa tanso yun, no? So, pwede ko palang ikapit yun as ang Diyos-Diyosan. Kasi hindi siya nakakapagsalita rin eh. Yes or no? Hindi mo yan siya pwede ikapit, kapatid. Yan ang sagot ko. Hindi mo yan siya pwede ikapit. So, sunod na tanong. So, yung rebulto namin, imahe namin, ikinapit mo sa talata na yon kahit wala ka nabasang letra por letra, pero yung rebulto nyo, hindi ko pwedeng Last 1 ikapit minute. sa talata na yon. Yes or no? Yes or no? Pakiulit nga, kapatid. Pakat bro, pakat. Ang gusto mong sabihin bro, ikaw bro, ikapit mo yung rebulto namin doon sa talatang binasa mo, pero yung rebulto ni Ellen G. White, hindi namin pwedeng ikapit doon. Kayo lang pala yung may kakayahang magkapit ng mga talata sa mga rebulto. Yes or no? Ang sagot ko ay hindi po yes or no. Ang sagot ko po ay Walang sagot sa categorical, diba, bro.
Bro, kailangan categorical Okay, objection okay. moderator. Yes or no Okay, muna. categorical first bro, bago explanation. Okay, last ano na lang yan. Tapusin na lang yung sagot. Sagot bro, yes or no? Sige nga, papaulit nga yung tanong mo, kapatid. Pakatin time ulit bro. Okay, okay. Ulit kasi. So, ginamit mo yung talata na yan, ikinapit mo sa rebulto ng mga Katoliko, sa rebulto namin ni Kristo. Ngayon bro, pero nung ginamit ko yan sa rebulto ni Ellen G. White, sabi mo hindi pwede ikapit. So sunod na tanong ko, so kayo lang pala, yung may karapatang ikapit yan sa mga rebulto kami, hindi namin pwede ikapit yan sa mga rebulto na rebulto nyo. Yes or no? Sasagot ako ng no, pero magpapaliwanag ako. No? No ang sagot ko. No? Ito po ay hinango ko po doon sa ating Diyos. Diyos ang pinag-uusapan. Ito po ay Diyos. Si Ellen White po ay hindi po yan siya inahalintulad doon kay Kristo. Yan ang sagot ko. Time. Yan ang sagot. So, Okay. So dito na po nagtatapos ang first presentation and cross-examination between affirmative and negative. At sa hindi pagtatagal po, para po tuloy-tuloy ang init, dadako naman po tayo sa rebuttal section. Okay, mauuna po dito ang affirmative side. Diyan Ito po ay Diyos. Si Ellen White po ay hindi po yan siya inahalintulad doon kay Kristo. Yan ang sagot ko. time. Yan ang sagot. so Okay. So dito na po nagtatapos ang first presentation and cross-examination between affirmative and negative. At sa hindi pagtatagal po, para po tuloy-tuloy ang init, dadako naman po tayo sa rebuttal section. Okay, mauuna po dito ang affirmative side. John Paulo ng RCC. Are you ready, bro? bro, Okay, ready na, 10 bro. minutes for rebuttal section, bro. Your time start now. Okay, salamat. No, kung napansin nyo naman sa tanungan natin, yung baga, ginamit niya, sinabi niya mali daw yung pagkaunawa natin na pagkasalin dito na monument. Nung tinanong po natin siya sa original Hebrew, tapos yung original Hebrew word na yun na masebo, na isalin sa image, dun pa mismo sa gamit nilang Bible, King James Bible, at babasahin natin bro. Sa Leviticus 26:1, Exodus 23:24, Exodus 34:13. Marami pa. Yung masebo na i-translate yan ng King James Bible as an image. At hindi mo rin yan maitatanggi kasi ikaw rin mismo ang nagbasa dyan sa dictionary mo na laging pag monument, laging may nakalagay na statue. Tinanong ko siya, yung monumento ba ni Rizal, larawang ina niyo ang bayan? Statue, tama. So sa mga larawang ina niyo ang to. Sinong tumupad nito? Katoliko lang nakatupad nito Monument of the Lord thereof. Ang isa ay 19:19. Ito sabi ni Kristo sa Mateo 17:19. Huwag ninyong akalaing naparito ako upang ipawalang bisa ang kautusan ng mga propeta. Naparito ako hindi upang ipawalang bisa ang mga iyon, kundi upang tuparin. Yung hula ni Propeta Isaias, sa simula't simula pa lang, hula na ni Propeta Isaias ang tinutupad ni Kristo. Kaya nga nandiyan si Juan the Baptist, sa hula ni Propeta Isaias yan. Tandaan ninyo, maglalaw ang langit at ang lupa. Ngunit ni isang tuldok o kudit ng kautosan ay hindi maipapawalang bisa. Hanggat hindi ito nagkakaroon ng katuparan. Ang point of argument niya, basic lang naman yung nabasa niya kasi, yung monument daw, pwedeng building, pwedeng statue. Yung malalaking statue, building din yun. Tinanong niya kanina,
pwede ka bang pumasok sa loob ng statue? Pwede. Maraming malalaking statue pwede pumasok. Kaya, yun yung argument niya, medyo mahal pa. Tapos sabi niya, yung mga rebulto, yun daw mismo yung Diyos natin. Gino-Diyos daw natin yung Diyos. Tinanong ko siya, saan mo nabasa yan? Saan doktrina ng Katoliko? Diyos namin yung mismong rebulto. O wala. O. Ang tanong, sabi ko, Diyos namin Trinity. Diyos-Diyosan ba yun? O Trinity din sila. Paano yan? O. Kaya nga bro, masama yung magbintang. Exodo 20:16. Nung kaya nga sa Roman Catholic Church lang talaga nagmumula ang mga banal eh. Kasi sumusunod kami. Kayo bro, may statue rin bro kayo. Si statue ni Ellen G. White. Hindi namin kayo pinagbibintangan na sinasamba niya yung bilang Diyos-Diyosan. Una sa lahat, kung babasahin mo yung CCC ng Roman Catholic Church, ito bro, dogma to bro. Makinig ka. Catechism of the Catholic Church 2132. The Christian veneration image is not contrary to the first commandment. Basahin mo na lang ng buo, tatagal kasi rebuttal na. Kaya nga bro, tapos yung mga ginamit, kagaya ng Exodo 20 versikulo 4, so kompleto niya lahat ng talata ng mga Diyos-Diyosan. Specific yan sa mga rebultong Diyos-Diyosan. Hindi mo yan pwedeng ikapit sa Monument of the Lord thereof. Mamaya, i-showdown natin yung mga apostol, papatunayan ko sa'yo, sa Bible bro, based on the Bible tayo, sabi mo, Bible alone lang tayo. Papatunayan ko, gumamit ang mga apostol ni Kristo ng imahe ni Kristo na nakapakop sa krus. Patutunayan ko yan sa'yo bro. Kaya bro, magkatoliko ka na lang bro para makasunod ka sa mga utos sa Bible kasi kami lang tumupad dito eh. Ang meron kayong monumento ni Ellen G. White. Wala kayong monumento ni Kristo. Kaya itong Isaiah 19:19, pagdating ng 20 hanggang 21, kami lang ang tumupad nito. Kaya sabi ni Kristo, ni isang pudlit hindi maglalaho ang mga hula ng propeta hanggat hindi ito natutupad. Kaya kami lang nakatupad dito eh. Tapos mapagkamalan nyo pang Diyos-Diyosan, hindi na bago yan. Normal lang yan sa mga bagong sekta kasi nga, sabi nga dito bro, sa unang Juan 2:18, mga anak, huling araw na gaya ng narinig na darating ang Antikristo. Mag-ingat ka bro, babasahin ko sa'yo. Kahit ngayon ay lumitaw na ang mga Antikristo. Sa talatang 19, sila'y lumabas sa atin. Ngunit sila'y hindi sa atin sapagkat kung sila'y kabilang sa atin, magpapatuloy silang kasama sa atin. Yung mga nagsasabi na yan na mga Diyos-Diyosan yung rebulto ni Kristo, imahe ni Kristo, iyan yung mga dating, kasi ang unang religion lang naman Catholic Church, di ba? Since 33 AD. Ang unang father of Protestant, si Martin Luther, hanggang sa naglitawan na rin yung iba. O sinisiraan nila yung ibang Catholic. Lumabas sila sa amin. Karamihan sa mga founder ng SEC ngayon, nabautismo sa Katoliko. Paano yan? Kaya nga bro, actually itong topic namin, pagkaklaro lang, siya yung nagbigay ng topic, inano ko lang, baga sinakyan ko. Sige, patunayan ko yan para sharing kasi ito si bro, nagsasaliksik pa. Kaya payo ko sa'yo bro, magkatoliko ka na lang bro. Kasi kaya kong patunayan sa'yo na hindi yan Diyos-Diyosan. Hindi lang yun, inutos pa. At yung sinabi mo kanina, walang imahe ang Diyos. Kasi on that time, wala pa talagang imahe ang Diyos. Kasi nga, hindi pa nagkatawan ng tao ang verbo eh. Wala pa nakakita sa Diyos. Kaya nga, pero nung nagkatawan tao ang verbo na Diyos din sa John 1:1, meron ng imahe, yung invisible God. Yun nga si Kristo, babasahin ko sa'yo bro Toto. Kolosas 1:15, si Kristo ang larawan ng Diyos na di nakikita.
larawan ng Diyos. So, ibig sabihin, merong larawan ng Diyos na di nakikita yun niya si Kristo. Kaya ito, napatunayan ko dito, talagang Catholic Church is the true church kasi si Catholic lang ang may imahe ni Kristo. Sa makatuwid bro, yung mga unang Kristiyano nung nabuhay pa si Kristo, like ng mga apostol, sila lang ang nakakita kay Kristo. Kaya mayroon kaming monument. So, ibig sabihin, kami talaga yung true church kasi nakita namin si Kristo eh. Kasi meron kami monumento eh. Yung sa Shadow of Turin, yung ibinalot doon si Kristo, di ba bumakat yung imahe niya doon? At saka hindi naman invisible si Kristo nung nagkatawan tao, kaya nga nagkatawan tao eh. Last 2 Kaya nga minutes. Last larawan 2 ng Diyos na di minutes. nakikita. Salamat bro. Kaya nga bro, payo sa'yo bro, mag-ano ka na lang bro, magkatoliko ka na lang bro. Kasi nandito ang saligan ng katotohanan. Ang iglesia ang saligan ng katotohanan. Kahit yan, napatunayan ko na bro, hirap ka na talaga tutulan to bro. Pagdagdagan ko pa to, lalo ka mahirapan. O gusto mo, ibulto ni Maria, patunayan ko rin sa'yo mamaya, kahit kanino. Kanino rebulto dito, patunayan ko na lang sa'yo bro, inutos. Sa New Testament, babasahan kita bro. Okay. Mamaya na, tanong mo na lang, 2 minutes na lang pala. O, sabi mo, sumasamba kami sa Diyos-Diyosan. Trinity kami bro, Trinitarian tayo bro. Pares tayo Trinitarian, SDA, Trinitarian. Yun yung Diyos namin. Tapos sa CCC, paragraph 2132, hindi yan mga Diyos. Yung yung adoration namin, due to God alone. CCC 2132. Yung pag-venerate namin sa mga image ng mga banal, hindi lang doon mismo sa image, but bend towards whose image is it. Bends toward whose image is it. Yung mga imahe na yun, nagbe-bend yun dun sa tunay na nakaimahe dun, portrayed it. Hindi dun mismo bro. Yun yung doktrina ng simbahan. Doktrina namin yan bro eh. Kami ang nakakaalam ng doktrina namin. At meron naman CCC bro. Kami nga open yung doktrina namin. Dugma sa lahat. Kahit sa mga national bookstore. Nakalatag dyan yung mga doktrina namin bro. Basahin mo. Wala kang mababasa dyan bro na sumasamba kami sa Diyos-Diyosan bro. Ang Diyos namin nakasento sa Trinity. Pares tayong Trinitarian bro. Kaya nga bro, sabi ko sa'yo bro, magkatoliko ka na lang bro. Time. No? Time. Baka... Time. Okay. So, dito po nagtatapos ang unang rebuttal ng ating affirmative side, John Paulo ng RCC. At dadako naman po tayo sa cross-examination for rebuttal section. Meron kang 15 minutes, bro Jason. At are you ready bro? Tanong. Sige. Okay, your time start now bro. 15 minutes. Sige, kapatid na Paulo, binasa mo yung Colosas. Tama ba? Bro, sige. Meron yes, kang nabanggit kanina na si Kristo ay larawan ng Diyos. Tama ba? Yes, bro. Colossus 1:15, letra por letra. The image of the invisible God. Sige. Letra por letra. Pagdating ba ni Kristo, rebulto ba siya o tao? Tao, bro. Tao siya, bro. Kaya nga nagkatawan tao, bro, eh. Kaya nga, bro, nagawan namin siya ng rebulto nung umakyat siya sa langit. Kasi nga, bro, it's commemorate to a famous or notable person. Sa Tagalog, monumento estatwa. Kaya nga nagawan namin siya ng imahe kasi nga nagkatawan tao siya. May image siya, bro, eh. Hindi namin yan magagawa ng, bro, 1 minute explanation, di ba? Ay, hindi pa tapos yung pagsagot. Hindi namin yan magagawa ng imahe kung hindi namin yan nakita literal. Kaya nga, ang monument, hindi yan basta rebulto lang na gumagawa ka dyan. Next question. Ang monument, hindi. Okay. Sabi mo kanina,
kayo ay base sa talata na nakita nyo si Kristo. Kayo ba ay nakakita? Yes or no? Yes. At So, ibig babasahin ko sa'yo. sabihin, Teka muna bro, magsasagot muna ako bro. sorry. Mag-explain muna ako. At bro, babasahin natin bro. Saan na ba? Kaya nga 'di ba sabi dito sa Acts 1:8, kayo ay mga magiging saksi ko. Kasi nga yung mga apostol, nag-saksi ni Kristo yan, nakita nila si Kristo, kaya sila yung nagpalaganap. Kaya nga sabi ni Kristo bago siya umakyat sa langit, gawin ninyong alagad ko ang lahat ng mga bansa. Yung first earlier Christian, nakita nila si Kristo, hindi nila pwedeng invisible si Kristo, nakita nila. Yung earlier Christian Catholic Church, kaya nga gawin yung alagad ko ang lahat ng mga bansa. O kaya nga lumaganap yung Catholic Church since 2019, 1.3 billion kami lang ang tumupad sa utos ni Kristo, kasi sabi ni Kristo, tandaan nyo, magiging kasamahan ko kayo hanggang sa huling dako ng panahon, hanggang sa huling araw. Kaya nga, nung inutusan niya yung mga apostol, sinamahan niya ni Kristo, kaya nga lumaganap ang Catholic Church yung tinatag ni Kristo na iglesia, base sa Mateo 16:18. Ayun bro, tanong. Sino bang sinabihan na maging saksi? 'Di ba sabi mo kanina na kami. Kasali ka ba doon sa nakakita? Yung earlier Catholic, yung mga apostol at yung mga unang Kristiyano, yun nga yung Catholic Church. Kasi nga, yung Catholic Church bro, yung tinatag ni Kristo, yan yung mga unang Kristiyano, mga apostol, Katoliko. Kaya nga sabi ni Kristo, di ba, gawin yung alagad ko ang lahat ng mga bansa. Take note, kami lang ang lumaganap sa lahat. Sige, next question. Okay. Oo. Alam naman natin ang point ni kapatid, no? Sabi mo kanina na nakakita sila. No, at sabi mo kanina na sila ay unang Katoliko. Saan ba mababasa na sinasabi na ang mga apostoles ay unang Katoliko? Na itinayo ni Kristo. Babasahin ko sa'yo bro, letra por letra. Letra por letra tayo nito. Shoutout sa letra por letra Facebook page. Yes. Acts 9:31. Menon, Ecclesias, Catoles, Laodias, kay Galatias, kay Samarias, Ecclesias, Catoles, sa English, ay sa Tagalog, Iglesia Katoliko. At hindi lang by name. Ibig sabihin na kasi ng Iglesia, ay ng Catholic, throughout, in double sense, talagang lumaganap literal. Kaya nga, ang Catholic Church hanggang ngayon, 1.3 billion since 2019. Okay, sige, next question. Saan mo nababasa kapatid na si Kristo nagsabi na gawan niyo ako ng rebulto? Very good question, no? Binasa ko sa iyo kanina bro na there shall be a monument of the Lord thereof. Si Kristo yan. Kasi nga Trinitarian tayo, di ba? Sa Old Testament, existed na si Kristo. Kasama si Kristo sa nag-utos nito, sa nagsalita nito kay Propeta Isaiah 19:19. Kaya nga, nung nagkatawan tao siya rin yung tumupad nito. Kaya nga sabi sa Mateo 5:17-19, hindi ako naparito upang salain ng kautusan ng mga propeta. Naparito ako. Yes. Tanong. Tingnan po si Christian. May mababasa ka ba kapatid na kung walang rebulto, hindi mo na maalala ang Diyos? Walang nakasulat na ganyan bro. No? Sa Bible ko, baka sa inyo lang yan bro. Wala nakasulat na ganyan sa Bible. Ngayon bro, kaya namin siya ginawa na rebulto kasi tinupad namin
yung hula ni Propeta Isaias sa Isaiah 19:19, monument to the Lord thereof. Sa talatang 20, diyan sila iiyak sa Lord, diyan sa lugar na may monument. Sa talatang 21, letra por letra, babasahin ko sa bro ha, talatang 20, and the Lord shall know by the age of the Jesus. Ito, and they shall worship Him. Diyan siya sasambahin. Catholic Church lang ang tumupad diyan, bro. Oh, yan. Talata na yan, bro. Okay, tanong. Next question. Letra. Sige, tatanong ako. Saan ba mababasa, kapatid, na may nakasaad ba na kapag may ribulto ang Diyos, ito din ay may kaugnayan sa kaligtasan? Babasahin ko sa'yo, bro. Ito, bro. Yes. Rebulto ni Kristo niya, monument of the Lord. Sa talatang pag pinagpatuloy mo yun hanggang 20, and they shall be for a sign and the testimony of the Lord of hosts. And they shall cry. Pag sila'y umiyak to the Lord because of the, and He send them a Savior. Letra por letra, Savior. Tagapagligtas. Kaya nga may kaligtasan nga, bro. Nabate yan. Letra por letra, bro. Sunod na tanong. Next question. Sige. Sabi mo kanina, Savior, alin ba ang magsisave? Yang ribulto ba or si Kristo? Si Kristo, kaya nga bro and kaya nga they shall Savior. Doon lang sila iiyak sa lugar na may monument. Kaya nga, and then shall be a monument to the Lord thereof. Doon sa lugar na mga may monument, doon sila iiyak. At pag sila umiyak sa Diyos through monument, they send them a Savior, tagapagligtas. Letra por letra. Pero tanong. Sige. Next question. Kanina nagtanong ako na mayroon bang nakasaad na kapag may ribulto, ito ay makaugnayan sa kaligtasan. Alin ba ang makaligtas? Ang ribulto o si Kristo? Yan ang ulit kong tanong. Sagot. May kaugnayan nga bro. Kasi doon nga sila iiyak. Doon sila mag-worship sa monument to the Lord. Sa Isaiah 19:19, hindi mo yung kaya tutulan. Sa talatang 20, diyan sila iiyak sa Lord at padadalan sila ng Savior. So may kaugnayan nga kasi nga sa lugar na yun, kung saan sila umiyak, saan sila nanghingi ng tulong, may rebulto. Yun nga, yung rebulto nga ni Cristo. Next question. Monument of the Lord. Next question. Sige. Lilinawin ko na lang yun mamaya. Ilan na ba ang minuto, moderator? Moderator. Tanong bro. Moderator, oras daw. Magtanong mo na kanilang moderator. Moderator, yung oras daw bro. Sorry, nakamute bro. pala ako. May 6 minutes ka pa, bro, na pagtatanong. Tanong bro. Okay lang ba na i-wait ko na to? Okay, Hindi ka na bro magtanong. i-wait mo na ba yung 6 minutes mo, bro? Yes, i-wait ko na. Okay. So dito nagtatapos ang unang cross-examination sa rebuttal section ng ating negative side na si Brother Jason ng SDA. At ngayon naman po ay dadako tayo sa rebuttal section again. Unang rebut ng ating negative side. Brother Jason, are you ready? Yes, Okay. I'm ready. Okay, meron kang 10 minutes, bro. Your time start now. Sige, salamat sa ating tunggali, no? At saka, salamat sa mga sagot, no? Actually, siya ay sumasagot ng minsan hindi siya tugma sa aking gustong marinig. No? Well, isa po naman sa kanyang gusto na isagot. No? Actually, kapatid, sabi niya,
na kaya meron silang rebulto kasi sabi dito sa Kolosas na si Kristo ang larawan. Ibig sabihin pala, pagdating ng ating Panginoong Hesus, naging rebulto siya. No? Sabi pa nga, lilinawin niya natin kapatid. No? Kaya nga sinabi diyan na si Kristo ang larawan ng hindi makita na Diyos. Kasi sabi ni Kristo, ni Filipe, sabi ni Filipe, Panginoon, ipakita mo sa akin ang Ama. Sabi ni Jesus, ang nakakita sa akin ay nakakita sa Ama. Yun pala ang ibig sabihin na siya ang larawan. Hindi rebulto. No, kasi nga ang Ama ay hindi nakikita. Si Kristo ay tagapagpakilala. Objection mo na nga, moderator. Kasi wala akong sinabing bulto yon, larawan lang. Sabi ko, imahe ng Diyos na di nakikita. Pero hindi ko sinabing rebulto yung Okay, larawan, okay. bro. Sabi ko Okay, lang. okay, moderator's time. Okay. Bro, John Paulo, okay, rebuttal niya yan, bro. Siguro, ano mo na lang din sa pagdating sa conclusion mo, bro, doon yung clarification, bro. Okay. Hmm, Sige, bro. Nagugulat ako. Si Patricia na. sige. Mm. Actually kapatid, kanina meron kang mga sinabi na hindi ko sinabi, no, hindi ko na lang pinansin. No? Ang sabi ko kanina, na kaya, sabi mo kanina, nagkaroon ng paano yun, si Kristo po, siya po ang nagpapakilala sa Diyos na hindi nakikita. Sabi diyan sa 1, no? Ako po ay gigibain ko ang iyong stand, no? Kasi sabi dito, sa talata ng Jeremias, no? Merong mga ugali ang tao na kung saan pumupunta doon sa mga gubat. Ang mga taong ito ay pumuputol ng kahoy, no? Pumuputol ng kahoy. No, itong kahoy na kasi ito ay hinalin tulad din sa Diyos. No, ang kahoy na yan ay hindi tunay na Diyos. Kaya ko nasabi na yan ay Diyos kasi hindi siya tunay na Diyos. No? Wala kang mapapatunayan sa akin na yung ginawa yung mga kahoy na yan, no? Sorry for my word, ay tunay na Diyos. No? At wala ka ring nalatag sa akin kapatid, no? No? Kanina nag-aadun ka na hindi ko kuan sa Merriam sa dictionary. No, sinabi ko sa iyo kapatid na ang monument ay hindi lang yan siya nakatukoy sa statue. Ang monument pwede siyang sabihin na building. Kaya nga sabi dito sa talata ko, ito ay haligi. No? At saka kapatid, nagtatanong ako, hindi ko na lang idinidiin na wala kang napakita sa akin. No, sabi dito na ang kaagwalian ng mga tao ay gumagawa ng mga Diyos-Diyosan, no? Gawang kamay. No? Ito ay nakabase sa ating talata na patutunayan ko na ang Diyos ay nagsabi na gawan siya ng rebulto. No, sabi dito sa Revelation, kung ating babasahin, ano ba ang kahinatnan ng mga taong gumagawa ng mga inanyuan nila? No? Na inanyuan nila, sinasabi na ito ay anyo ng Diyos. No, hindi ko sinasabi na anyo ni Maria. Ikaw ay pupunta doon kay Ellen White na wala akong pinupoint sa iyong mga dyan sa mga banal ninyo. Dito tayo nakapoint sa Diyos. Ikaw ay lumulabas sa topic, kapatid. No? Sabi dito, sa Revelation 9 verse 20, at ang nalabi sa mga tao ay hindi napatay sa mga salot na ito, ay hindi nagsipagsisi sa mga gawa ng kanilang mga kamay upang huwag sumamba sa mga demonyo at sa mga Diyos-Diyosang ginto, pilak at tanso at bato at kahoy na hindi nangagkakakita ni nangagkaririnig man ni nangagkalalakad man, no? Ito kapatid, hindi ko tinutukoy ang mga santo ninyo.
ito ay tumutukoy ako sa yang inanyuan yung Kristo or inanyuan yung Diyos. No? Kasi nga, yan ang topic natin. Hindi na tayo lalabas sa, sige, itong pa ni Ellen White, no? Meron siyang rebulto. Hindi yan ang topic natin. Patutunayan natin na ang Diyos, no? Patutunayan mo na ang Diyos, okay lang sa kanya na merong rebulto. Sabi pa nga dito, no? Na ang mga tao ay hindi nagsipagsisi sa kanilang mga gawa ng kamay. Ano kaya ang kanilang mga gawang kamay? At sa mga Diyos-Diyosang ginto. Itong Diyos-Diyosang na ginto, kapatid, ito yung hinalintulad nila sa Diyos na hindi naman tunay. No? Meron pang kahoy, meron pang bato. Kung ating titingnan, kapatid, si Kristo po ay Diyos. No? Ang rebulto ninyo na Kristo po, hindi yan tunay, masasabi kong Diyos talaga. No, yan ang dinidiin ko. No, hindi ko sinasabi na ang simbahang Katoliko, no, kasi meron kasing mga Katoliko na hindi siya rumirespeto sa kwan. So hindi ko ini-point ang kwan, no. Ang mga tao, no, at saka kapatid, no, sabi kasi dito sa Roma, no, Isaiah pala. Isaiah 45:20. No? Isaiah 45:20. Babasahin ko. Yan bang ano yan? Yan bang nakapako diyan sa inyong simbahan? Yan ba ay humantulad doon sa Diyos? No? Sabi nyo ito ay represent. Ibig sabihin, ito talaga ang mukha ni Kristo na nasuon ninyo, na nakapin ninyo. Babasahin ko. 20%. Babasahin ko. Verse 20. Kayo'y pipisan at magsiparito. Magsilapit kayong magkakasama, kayong mga nakatanan sa mga bansa. Sila'y walang kaalam na nangagdadala ng kahoy ng kanilang larawang inanyuan. Yan bang, ano yan? Yan bang Kristo na andyan sa simbahan ninyo? Hindi ba yan kahoy? Hindi ba yan kahoy? No? Sabi dito, nangagdadala ng kahoy ng kanilang larawan, inanyuan, at nagsisidalangin sa Diyos na hindi makapagliligtas. Ito pong Diyos, kapatid, ito po yung paghahalintulad doon sa tunay na Diyos. No, yan bang Last nyo 2 ay hindi minutes. po yan kahoy? Last 2 minutes. Kahoy yan, kapatid. No, kahoy. No? At saka sa conclusion ko na lang, i-didigin ang last na panto. Sabi mo kanina, magkatoliko na ako. Sabi nga dito sa Roma, merong mga tao na imbis simbahin ang may lalang, sinimba nila ang nilalang. Ibig sabihin nun, imbis simbahin nila ang Diyos, sinisimba nila ang ginagawa nila. No? Actually, kapatid, ang pagsisimba ay hindi lang yan siya sa pagluhod. No? Ito ang pagsisimba or ano yan, paglilingkod mo sa isang bagay, no? Ininagay mo sa holy place, na kung saan ito ang sinasabi mo na holy place, no? Inilagay mo diyan or ano yan, inaalagaan mo yan. So yan ang isa sa mga paglilingkod sa isang bagay, no? Kahit yung sinasabi mo na kay Ellen White, pwede namin yan itapon. Pwede namin yan paalikabukan. Pwede namin yan kahit saan ilagay. No, kasi nga hindi namin pinaglilingkuran. Ang tunay na naglilingkod sa isang bagay, ginagawang banal. No, ginagawang banal ang mga bagay, bagkus ang Diyos ang banalin. Hindi ang mga bagay. No? Nilalagay sa ating mga kwali. Sabi pa nga dyan sa Biblia na hindi
nakakapagsalita, hindi nakakakita, no? Kung sasabihin niyo na si meron kaming rebulto ni Elmite, no? Inaamin namin na meron kaming graven images ni Elmite, pero hindi namin siya nililingkuran, no? Time, Bakit time, itatapon namin time. yan? Okay, ayan. Sige, So sige. dito po nagtatapos ang rebuttal section ng magkabilang panig ng dalawang panig na si Gianpaolo ng RCC at si Jason ng SDA. At bago po tayo dumako sa cross-examination, magbabasa po tayo ng ilang comment dito sa live. Ayan, sinabi dito ni Prince Choi Kobay, di naman Diyos si Ellen G. White, prophet yan kasi yung sa Catholic kasi yun yung Diyos kasi sinasamba nila. Okay, ang dami ng comment dito ni Prince Choi Kobay, no? Pero dako tayo sa iba, kay Alvin Ray, Niyog. Pataka ka man, Brad, haha. Walang monumento ginawa ang mga apostol, haha. Kay Leo, Pangatungan, haha, maraming putak si Paulo, mahina ka debate niya. At kay Alvin Ray, Niog, imahe, hindi monumento, haha, learn the difference. Ayan. Then dito naman kay Leo Pangatungan, magulang si Paulo. Alvin Ray Niogole, prophecy kasi yung Katoliko kasi kasali sa Antichrist. Ayan. So, dito nagtatalo-talo din dito sila, no? Leo Pangutangan, moderator, wag mong hayaang ngawa si Paulo. Ayan. Si Prince Choi Kobay, hindi si Kristo ang Diyos nila, si Pope Francis. Ayan. So dito sa nakikita natin yung mga comment dito, marami. Ayan, so dako naman tayo. Antabi lang po tayo sa mga sa mga nasa live, antabi lang po tayo sa live debate natin. At ngayon po ay dadako tayo kay Brother Paulo ng RCC. Bro, are you ready, bro? For 15 Bro, minutes cross-examination. Your time start now. ready na bro. So sabi mo kanina hindi nyo pinaglilingkuran si Ellen G. White. So ito ang tanong ko. Pag marumi na yung rebulto ng Ellen G. White, sino yung naglilinis niyan? Mga tao o o rebulto niya mismo nililinisan niya yung sarili niya? Pili. Sige, ito kapatid, ang sagot ko. Kahit si Ellen White, mabulok pa yan dyan, no? It's up sa amin, linisan namin, or hindi. Kasi hindi namin pinaglilingkuran. Objection, moderator. Ay, klaro ko muna yung tanong ko. Pipili ka dun bro Sinong naglilinis dyan sa rebulto ni Ellen G. White pag marumi na? Yung rebulto mismo linisan niya, A, yung rebulto mismo linisan niya sarili niya, o B, tao ang maglilinis Okay, dyan moderator's pag marumi time. na. Pipili ka bro. Okay, ang question, bro Jason, is categorical. Pakisagot ng categorical din explanation. Sige, ang sagot ko ay bihira at linisin ng tao. So sa mga tuwid bro, tao pala yung naglinis. Bihira nga lang. Nililinisan pala yan ng tao. Yung rebulto ni Ellen G. White, yes or no? Yes. So sa mga tuwid bro, pinaglilingkuran pala yan ng tao. Yung rebulto ni sabihin bro, Diyos-Diyosan pala yan kasi pinaglilingkuran ng tao. Yes or no? Base sa unawa niyo sa Bible. Hindi iyang actually kapatid, hindi iyan paglilingkod ang Yes or pinabayaan. No. Okay, no. So sa mga katuwid bro, ito tanong ko. Yung paglilinis ba bro sa isang bagay, hindi ba bro paglilingkod na yun? Kasi nililinisan mo siya pabor sa kanya. Yes or no? Yes or no lang bro. Tapos explain. Sige. No. Yan ang sagot ko. Sige. Dalawang klase, magpapaliwanag ako. Dalawang klase ang paglilingkod.
no? Kasali ang paglilinis diyan. Kung makita mo kapatid na ang paglilingkod ng isang tao ay ginagawang banal ang isang bagay, no? Ginagawang isang banal ang isang bagay na kung saan iniisip niya na lagi ito, no? Yan kapatid. So, inamin mo na nililinisan niya ng tao. So, Diyos-Diyosan pala yan, bro. Kasi sabi mo, ang paglilinis ay puri ng paglilingkod. So, Diyos-Diyosan pala yan, bro, base sa unawa niyo. Kasi nililinisan niya ng tao eh. Pinaglilingkuran. Yes or no? Ang sabi ko nga, ay dalawang klase ang paglilinis. Tanungin mo na ako sa dalawang klase ang paglilinis. Sige na, ano na. Hindi ba, bro, larawang inanyoan yan, bro? Yung rebulto na Ellen G. White. Nakakapagsalita ba yan, bro? Hindi yan siya nakakapagsalita. So, sunod na tanong, bro. So, Diyos-Diyosan pala yan, base sa talatang binasa mo kanina, na ito ang mga gawa ng kami ng tao na hindi nakakapagsalita. So, Diyos-Diyosan pala yan, bro. Yes or no? Hindi ito Diyos-Diyosan kasi hindi ito tinulad sa Diyos. Pero bro, 'di ba gawa ng kamay ng tao 'yan, tanso yan, 'di ba? Yes or no? Yes, gawa ng kamay yan. Inutusan ba kayong gumawa niyan, bro? Yung rebulto na Ellen G. White, yes or no? Hindi kami inutusan. So, kung hindi pala yan inutos ng Diyos na gawin nyo, so, Diyos-Diyosan pala yan kasi hindi naman kayo inutusan tapos gumawa kayo ng rebulto. Yes or no? Hindi. At saka ito ang sagot ko, kapatid. No, sinabi ko kanina na maging Diyos-Diyosan ang isang bagay kung ito ay hinalintulad. No? Hinalintulad doon sa Diyos. No, si Ellen White ay hindi yan hinalintulad sa Diyos. Bagkus sariling mukha yan ni Ellen White. No? Sige, iwanan na natin. So, sunod na tanong. Itong Isaiah 19:19, and they shall be an altar to the Lord and a monument to the Lord thereof. Sinong tumupad nito sa hula ni Propeta Isaiah? Kaming mga Katoliko o kayo? Yes or no? Ay, pili ka pala kayo o kaming mga Katoliko yung tumupad sa hula ni Propeta Isaiah? SDA o Catholic Church? Ang sagot ko ay hindi siya dyan sa dalawa. Wala categorical. So, kung sabihin ko sa'yo, bro, na meron kaming monumento ng Lord, so, aminin mo na tinupad namin yung hula ni Propeta Isaias na siyang tutuparin din ni Kristo sa New Testament kasi sabi niya na parito ako upang tuparin ang kautusan. Yes or no? Hindi ako agree kasi nga sabi ko kanina, ang monumento ay hindi lang yan siya nakabase daan sa estato. Dinidiin mo kasi ang estato eh. So, sunod na tanong, bro. So, tututulan mo yung mga Bible dictionary, mga standard Bible dictionary, na ang ibig sabihin ng monument ay statue. Tutulan mo, bro. Yes or no? Hindi ko tinututulan bagko sinasabi ko na meron pa ring ibang kahulugan maliban sa estato. Sige, sunod na tanong, bro. Kung basahin ko ngayon sa'yo, para sa mga nagko-comment kung basahin ko sa'yo, bro, letra por letra, na yung mga apostol gumamit ng imahe ni Kristo na nakapako sa krus, aminin mo na, bro, na nag-iba ko talaga yung stand mo sa talakayan natin na to. Yes or no? Hindi ko inaamin na nag-iba mo ang stand ko. So, alam mo yung talata kung saan gumamit ang isang apostol ni Kristo, yung apostol ni Kristo to, bro, sa New Testament ng imahe ni Kristo na nakapako sa krus. Alam mo, hindi mo alam.
Alam mo bro o hindi mo? Ano yun? Patuloy yan kasi nagtanong. Pakat yung time. Sige, Ah. Okay, cut the Pakat time. yung time ha. May ulit. okay na bro. Sa tanong na ako. Time. Cut mo na yung time kasi ulitin Okay, ko. cut the time. Kung basahin ko sa iyo ngayon bro, letra por letra pa sa mga nag-comment na gumamit ang mga apostol o ang apostol ni Kristo ng imahe ni Kristo na nakapako sa krus sa New Testament. Aminin mo na ngayon bro na nag-iba ko yung stand mo at Catholic Church talaga ang true church kasi yung tradisyon yung ginawa ng apostol kami lang din ang nakapagtuloy. Aminin mo na bro na meron palang garong mababasa. Aminin mo. Ay, alam mo ba yung bro, yung talata na yung bro? Yes or no? Hindi ko alam. Sige, pakilatag. So, sunod na tanong bro. So, sa topic natin na to, hindi mo pa pala ganun kakabisado ang tema natin ngayon kasi hindi mo alam yung talata na to. Yes or no? Kabisado ko ang talata, kapatid. No, pero ang monumento na sinasabi mo wala dito sa Biblia ko. So, kung basahin ko sa ito ngayon bro, aminin mo na bro na biblical talaga ang aminin mo lang bro, kung babasahin ko sa bro, letra por biblical talaga ang paggamit ng imahe ni Kristo na nakapako sa krus. Yes or no? Ang sagot ko, kapatid, ilatag mo. Yes or no mo na bro. Kung para ilalatag ko base sa yes or no mo. Categorical bro. Pili. Nga ang alin? Paki-ulit sa tanong. Pakat yung time Okay, na okay. moderator kasi pinaulit niya. Kasi nga hindi mo nga alam yung talata. Ngayon bro, ito ang tanong ko. Aaminin mo na ba sa amin ngayon dito sa live? Kung babasahin ko sa iyo letra por letra na ang may apostol na gumamit ng imahe ni Kristo, aaminin mo na ngayon bro talaga na biblical talaga ang paggamit namin ng mga imahe bago kay latag. Aminin mo o hindi mo aminin? Sige. Aaminin ko, kapatid, kung meron kang nabasa diyang inanyo ang si Kristo andyan sa krus. So, babasahin natin ngayon bro. Sabi mo bro, Sige, clarification muna natin bro. Confirmatory muna. Aaminin mo bro na mali ka at tama ang Catholic Church na pag may nabasa akong apostol gumamit ng larawan ni Kristo na nakapako sa krus. Letra por letra to letra por letra si page natin, letra por letra ako gumawa niyan. Letra por letra. Confirmatory. Aaminin mo na ba bro na mali ka at tama ang Katoliko pag binasahan kita ng talatang ang apostol gumamit ng imahe ni Kristo na nakapako sa krus? Yes or no? Moderator, pwede bang mag-object? Yes, what is your objection? Sige. Aamin ako, moderator, kapag meron siyang mapakita sa akin na inaling tulad ng apostol, inukit na larawan ni Kristo sa krus. Yan ang gusto kong makita. Counter objection niya, moderator. Okay, counter objection. Okay. Paki-roll out niya, moderator, na ako tong nagtatanong. Ako tong magbibigay ng kondisyon, sasagot siya if yes or no. Kung tatanggapin niya yung hamon ko, pwede niya ako Okay, moderator's time. siya na yun, di ba? Moderator's time. Okay, Bro Jason, nakabase yung katanungan kay nasa direct ka kasi cross-examination ka kasi si John Paulo ang magtatanong, din nasa sayo yan bro kung aagrihan mo o hindi. Okay, proceed. Actually, moderator,
Moderator, wait Okay. lang. Actually, moderator, ako ay mag-a-agree kung actually nagtatanong siya dala showdown. No, dala showdown. No, kaya nga, kung dala showdown, kasama showdown ang gusto niya, no, ang gusto kong dala showdown ang gusto niya is yung Okay, kuha ko na. salitang Kuha ko na, bro. no, Okay, kuha ko showdown. na. Bro Jason, ang showdown kasi, oo, nakabatay din yan, bro, doon sa nagtatanong kay Brad Jan Paul, bro. Ngayon, nasa sayo yan, bro, kung pasok sa panlasa mo yung showdown niya at kung hindi mo naman tatanggapin, bro, pwede mo naman i-next question na lang. Nasa under examination ka kasi, bro. Okay, bro. Proceed. Sige. Next question na lang kasi mag-add Ah. yan. Sige, next question. Ay, hindi mo bro. Oh, sige, ibahin natin bro yung tanong So bro, eto sunod na tanong ko. Kaya mo bang, iwanan muna natin yun, no? Kaya mo bang basahin yung puso at isip ng mga Katoliko habang gumagawa sila ng act ng pagluhod sa Diyo, sa rebulto, paglilingkod, at pag-iyak sa rebulto? Kaya mo bang basahin yung puso at isip ng taong yun habang ginagawa niya yung act na yun? Yes or no? Kaya kong sabihin kung ano ang kaya kong sabihin. Hindi bro, i-rephrase ko yung question bro. Hindi sabihin, kaya mo bang basahin yung puso at isip ng taong yun habang ginagawa niya yung act na pagluhod sa harap ng libulto? Kaya mo bang basahin bro? Hindi sabihin bro, kaya mo bang basahin yung puso at isip ng tao? Yes, kaya kong basahin. So sunod na tanong bro. So, hindi ba bro, ang nakasulat sa Biblia, ang Diyos lang ang kayang tumarok at bumasa ng puso at isip ng tao? So bro, yung kakayahan pala ng Diyos, mayroon ka din pala bro? Yes or no? Na bumabasa ng puso at isip ng tao? Wala akong kakayahan na bumabasa ng bumabasa ng ng tao, no? Pero pwede akong mag-judge or criticize kung ano ang nasa loob. So binabawi mo na bro yung sinabi mo kanina na hindi mo pala kayang bumasa, hindi mo pala kayang basahin yung puso at isip ng taong yun habang ginagawa niya yung act ng pagluhod. Hindi mo pala kaya bro, yes or no? Kaya ko, no? Kaya ko. Ang sabi mo kasi kanina, kaya ko ba na mabasa Last ang 2 kanilang minutes. act, no? Ang kanilang act, no? Hindi mo sinabi na kaya ko bang basahin ang kanilang isip at saka puso. Ang sabi mo lang kanina, ang kanilang act. Sige, ang tanong ko kasi bro, habang ginagawa, ikaklaro ko bro para mali, habang ginagawa nila yung act na yun, kaya mo bang basahin yung puso't isip nila? Hindi yung act, yung puso't isip nila, habang ginagawa lang nila yung act na yun, kaya mo bang basahin yung puso't isip, yes or no? Hindi ko kaya basahin ang kanilang puso't isip, pero sa pamamagitan ng pagtingin ko sa kanilang gawa, mababasa ko kung ano ang nilalaman. Doon sa kanilang act, hindi sa puso. So, nagmahatol ka bro base sa nakikita, yes or no? Base lang sa nakikita, yes or no? Yes, pwede akong humatol. So, sunod na tanong bro. Alam mo bang may mababasa sa Biblia, sinabi mismo ni Kristo na huwag nang kayong humatol batay sa nakikita? Huwag kayong humatol batay sa nakikita, kundi humatol kayo ng nararapat. Alam mo yung talata na yan bro? Yes or no? Alam ko kapatid, tapos kung meron ako sabihin sa'yo na pwede akong humatol. Yun na nga bro, pinapayagan na nga kitang humatol. Ang tanong ko lang, yung paraan ng paghatol. Di ba bro, nakasulat yan bro, huwag nga kayong humatol batay sa nakikita, letra por letra, 1:7:24. Yes or no? Di ba ibinawal yan ni Kristo bro? Yes, Batay lang sa nakikita. So
sinusuway mo pala bro, yung sinabi ni Kristo sa Juan 7:24, huwag na kayong humatol batay sa nakikita, kundi humatol kayo ng nararapat. Sinusuway mo pala to bro, utos ni Kristo. Sige, sasagot ako. Hindi ako sumusuway, no? Ang sabi ko, nababasa ko. No, ibig sabihin ng nababasa, hindi lang nakatingin, no? Nababasa ko lang. No? Nababasa ko lang. At saka hindi lang ako lumalabag sa sabi ni Kristo kasi pwede kong latagan kita ng verse na pwede akong humatol. Last question, So, last question, sunod na tanong. last question. Sunod na tanong. So, exemption pala kayo dito na sinabi ni Kristo na huwag na kayong humatol batay sa nakikita. Yes or no? Exception pala kayo dito, yes or no? Hindi kami exemption dyan. Kung hindi kayo Okay, exemption, ba't nilabag nyo to bro? time. Huwag kayong... Okay. So, ayan, at dito na po nagtatapos ang kanilang cross-examination, no? Para sa rebuttal section. At sa hindi pagtatagal po para tuloy-tuloy tayo mga viewers sa live, dadako naman po tayo sa 5 minutes na conclusion. Reminders lang po, para sa ating debaters, pagdating po sa conclusion, wala na po tayong objection. Ayan. So, nakadepende po sa inyo kung saan nyo po dadalhin ang inyong conclusion. 5 minutes po ito at base po sa ating nakasanayan, ang mauuna po dito ay ang negative side, then followed by affirmative. No? So, mauuna dito ang negative side kay Brother Jason ng SDA. Are you ready, bro? Sige. Okay, your time start now. 5 minutes conclusion. Sige. Unahin ko kapatid yung sabi mo kanina na exempted ba kami sa paghatol. No, hindi kami exempted dyan. No? Sabi mo kanina, humahatol sa nakikita. Ang sabi ko, humahatol ako ayon sa aking nababasa. Iba yung nakikita lang kontra sa nababasa. Yung nababasa, alam mo kung ano ang kanilang inaak, no? Sa kanilang inaak, hindi sa puso. Pagkus ang kanilang inaak, no, doon pupunta yan sa isip at sa puso. Babasahin ko, pwede akong humatol. Basahin ko. Sa Juan chapter 7 verse 24, huwag kayong magsihatol ayon sa anyo, kundi magsihatol kayo ng matuwid na paghatol. Actually, kapatid, matuwid yung paghatol ko. Ako saan? Ano yung ginagawa nila? No, hindi ko na lang i-experience kung ano yung nakita ko nung isang Katolik na babae na lumuluhod siya, inuiyak siya doon, Lord, tulungan mo ko. No? Kasi meron siyang sakit that time. So, may babasahin lang ako sa Roma chapter 1 verse 25, no? Na kung saan ito po ay mukhang masasagi ka dito kapatid, no? Hindi ko man sinasabi na mali yung aral, pero masasagi ka talaga nito. Sabi dito, sa Romans chapter 1 verse 25, sapagkat pinalitan nila ang katotohanan ng Diyos ng kasinungalingan. No, pinalitan ng mga tao ang kasinungalingan ng Diyos. Bakit nga? Kasi, no, itong mga bagay na ito hinahalin tulad nila doon sa Diyos. Naging Diyos. Kasi hindi na siya tunay. No? At saka, yung rebulto na yan, hindi yan siya makapagliligtas sa iyo. Bagpo sabi pa dyan sa John 3:16, for God so loved the world, He gave His only begotten Son, that whoever believe in Him shall not perish but have everlasting life. Hindi naman sinabi doon na kapag ikaw ay maniwala sa status ni Kristo, ikaw ay maligtas. Sinabi lang na maniwala ka kay Kristo. No, sabi dito, balik tayo sa talata. Romans chapter 1 verse 25, sapagkat pinalitan nila katotohanan ng Diyos ng kasinungalingan, at sila ay nagsisamba at nangaglingkod sa nilalang kaysa lumalang. Kung ating makikita kapatid, kapag kayo ay nagdadasal, andyan sa harapan. No?
kumbaga, ano yung tawag nyo? Trip-trip lang. Last 2 minutes. Sabi dito, na siyang pinupuri magpakailanman siya nawa. No, kaya mga kapatid, huwag nating palitan ang pagka-Diyos na ang pagka-Diyos. No, sabi pa nga sa Gawa chapter 17 verse 29, huwag nating itulad ang Diyos sa mga inisip natin na inuukit natin sa mga bagay-bagay. Balik tayo sa 23. At pinalitan nila ang kaluwalhatian ng Diyos na hindi nasisira. Actually, ang kaluwalhatian ng Diyos ay hindi nasisira. Uy, nawala ang ating kapatid. Cut. Sige, Okay. ulit ako. Sabi dito, pinalitan nila ang kaluwalhatian. Cut the time. Okay. Wait natin, bro. Ikaw, ako. Oo. Mhm. Naglalakad siya. Ano ko. May 1 minute and 30 seconds ka pa. Oo. Mhm. Okay, ayan, habang naghihintay pa tayo. Ito na. Okay. Continuous, bro. Sige. 1 minute and 30 seconds. Sige. Ako'y magpapatuloy. Sabi dito sa Romans 1:23, at pinalitan nila ang kaluwalhatian ng Diyos na hindi nasisira. Actually, ang kaluwalhatian ng Diyos ay hindi talaga nasisira. Kasi Diyos na siya eh. No, walang kasirian ang Diyos. Pero ang mga tao ngayon, mga kapatid, no, ng isang katulad ng larawan ng tao na nasisira, ang kaluwalhatian ng Diyos, ginaya nila. Yun ang ginagaya nila, yung bagay na ginagaya nila, yun ang nasisira. No, huwag na Nawala ba? Nawala? Nawala ba, bro? Bro, Jay. Dinig ba Yes, ako? bro. Nadidinig kita si Bro Jason. Hindi ko na naririnig. Bro Jason, andyan ka pa ba? Hindi ka marinig, bro. Ayun. Humina yung signal niya. Wait natin si Bro Jason. Sensya na, nalaglag ako, may tumatawag kasi sa akin. Si Adcolet. Gagalit na nga sa akin. Ayan. I-call mo, So, bro. ayan. Tuloy-tuloy lamang po tayo sa live. Yung mga nasa live dyan. At patuloy po tayo magantabay. So, andito na. Bro Jason. Okay, bro. Okay, continuous. pasensya na. May 30 seconds ka pa, bro. Sige. 30 seconds, no? Actually, mga kapatid, wala tayong makikita na ribulto ay espiritu. No? At ang ating kapatid ay dumadako sa ibang talakayan. No? Sabi pa nga dyan sa Isaiah, saan nyo ako iwawangis? Nagtatanong ang Diyos. Kung ang tao ay gagawa, ang nagtatanong ang Diyos, saan ako ninyo iwawangis upang kami ay magkagaya? Actually, ang Diyos walang kagaya eh. No? Kung igagaya mo diyan sa mga kahoy, sa mga bato, ibig sabihin, magpapareha ang bato at saka ang Diyos. Time. Ayan. No? Okay, so ibibigay naman natin ng pagkakataon. Baka mawalan pa ng signal kay Brad John Paul. 5 minutes, bro. Conclusion. Okay, your time start now. Una sa lahat, bro, salamat una sa lahat ng argumento niya, ng kasasabi niya lang ang konklusyon na patunayan na natin yan, yung walang kawangis ang Diyos. Kasi nga sa Old Testament, hindi pa nga nagkataon tao si Kristo. Sa New Testament, sa Colossus 1:15, meron ng imahe ang Kristo. Yun nga, ang Diyos, yun nga si Kristo na nagkataon tao.
the image of the invisible God. Yung sinabi niya kanina na lumuluhod, nabasa ko na rin yan, monument, Isaiah 19:19, and this shall be a monument of the Lord thereof. Sa talatang 20, dun sila iiyak. Sa talatang 21, dun sila sasamba. Pero hindi dun sa rebulto. True image silang kasi may image dun. Kaya nga, they shall a monument to the Lord. May tumatawag sa akin, nawawala ko. Ngayon, doon tayo sa paghatol niya. No? Wala naman akong sinabing hindi siya pwedeng humatol. Humatol siya. Actually, ako pa nga nagbigay ng talata eh. 1:7-24. Ang di niya lang na-gets, yung paghatol niya kasi ay saan mababasa sa doktrina namin na sumasamba kami sa rebultong Diyos-Diyosan siya, wala siya napakita. Kasi hindi naman daw yung buong Katoliko yung nahatulan niya. Ngayon sabi ko, exemption ba kayo dito sa huwag ka kayong humatol batay sa nakikita? Kasi tinanong ko siya kung nakikita niya. Ang sagot niya, nababasa niya daw. Kung basahin mo bro, sa Hebrew 4:12, ang salita ng Diyos ang buhay mo bisa matalas alinman tabak. No? Siya lang ang bumabasa at tumatarok ng puso at isip ng tao. Ganon din sa Apokalipsis 2:20. Diyos lang ang may kakayahan humatol batay sa nababasa niya ang puso't isip ng tao. Ikaw bro, hindi mo kayang basahin ang puso't isip ng tao. Humatol ka ng nararapat, kailangan may ebidensya ka. Una sa lahat, wala naman kami dapat pantunayan sa inyo. Kahit tanungin nyo kami, wala namang Katoliko. Sinasamba namin yan, Diyos namin yan kasi ang Diyos nga namin, Trinity. Pares tayo Trinitarian bro, hindi mo yung kain tutulan bro. Kung sinasabi mo sumasamba kami sa Diyos-Diyosan, ang Diyos namin bro, Trinity bro. Iyan bro, tinupad na. Ayun, yung hamon ko sa kanya kanina, yung pag may nabasa akong letra por letra na ang apostol, gumamit ng imahe dahil hindi naman niya tinanggap yung showdown ko, medyo nag-alangan siya dun eh. Okay, nalaglag si ano. Okay, sige tuloy bro, na lang natin. Okay, sige. Tuloy na natin. Pwede naman niya i-replay Sige, yan bro. eh. Ano lang naman to conclusion sa Okay, may bro. tumatawag na kasi sa akin, so nawala tuloy ako. Nawala ako. Yung paghatol niya, batay lang sa nakikita, no? So, tinanong siya, exempted ba kayo dito sa unang Juan 7:24? Kasi mismong Diyos niya, si Kristo nagsabi niya, huwag kayong humatol batay sa nakikita. Ang paghatol nyo, batay sa nararapat. Una sa lahat, kailangan may ebidensya ka pag nagbibintang ka. Hindi pwede dal lang. Ha? Kaya nga may hukom eh, may paghatol. Walang problema, humatol kayo, pero yung nararapat, no? Humatol yan nararapat. Tsaka hindi mo pwedeng sabihin kaya mong basahin yung puso't isip ng tao kasi Diyos lang may kakayahan yan, bro. Hebrew 4:12, Apokalipsis 2:23. No, kaya yung topic na siya mismo ang nagsabi na patunayan ko yung topic na gano'n, siya ang nagbigay ng topic eh. Isinakyan ko na lang, no? Last 2 Napatunayan ko minutes. talaga. No? At saka parang malapit sa si bro kasi kaboses niya Father Gitgano, si Father kaboses niya. Ang sarap kausap ni bro, malumanay yan. Masasabi ko successful yung debate namin na to kasi malumanay siya kausap. Yun nga, maganda kausap, no? Yan ang tunay na debate, mga Ginoo. At sana kapulutan natin ang aral to. I-replay nyo na lang yung video, lahat naman na ilatag ko na dyan, pati sa tanungan, lahat ng tanong niya, sinagot kong tahasan, letra por letra.